Isa siya sa mga talentado at matagumpay na artista sa Pilipinas ngayon. Na ngayon ay isa ng singer, runway model, at actress. Ang isang ordinaryong bata noon na biglang nagbago ang buhay dahil sa pagkapanalo niya sa Pinoy Big Brother sa ABS-CBN. Sa kanyang teenage years, nagsimula siyang mag-audition para sa ilang mga singing competition sa telebisyon, ngunit hindi pinalad na makapasok sa alinman sa mga ito. Ngayon araw ay ating siyang kilalanin. Ating alamin ang mga bagay na hindi niyo pa alam tungkol sa kanya. Dito lamang sa Kambal TV. Siya si Marydale Entrata, o mas kilala natin ngayon sa pangalan na Maymay Entrata. Na isang actress, singer, modelo, at TV host. Ipinanganak siya noon May 6, 1997. Sa probinsya ng Kamigin. Bago siya naging isa sa mga pinakamalaking pangalan sa industriya ng showbiz sa Pilipinas, nagkaroon din si Maymay May Entrata ng kanyang makatarungang bahagi ng mga pakikibaka sa buhay. Si Maymay May at ang kanyang nakatatandang kapatid ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang mga lolo't lola sa Cagayan de Oro dahil iniwan sila ng kanilang ama noong siya ay isang taong gulang pa lamang. Dahil sa hirap ng buhay nila, ay nagpa siya ang kanyang ina na magtrabaho sa Japan, para matustusan ang buong pamilya nito. Siya ay mayroon ding nakababatang kapatid, mula sa pamilya ng kanyang ina sa Japan. Noong nag-aaral pa siya, ay mas naging interesado siya sa araling panlipunan, sining at musika, at mga extracurricular na aktibidad tulad ng pagsasayaw at iba pang mga kaganapan. Sinabi niya na ang mathematics at english ay hindi ang kanyang pinakamahusay na mga paksa dahil medyo nahihirapan siya sa mga ito. Kaya naman noong pumasok siya sa antas ng kolehiyo, pinili niyang mag-major sa huli upang mapabuti ang wika. Nag-aaral siya ng college sa Technology Communication Management sa Mindanao University of Science and Technology, ngunit ipinagpaliban niya ito nang sumali siya sa Pinoy Big Brother. Pero alam niyo ba na simula sa edad na labing apat, ay nagsimulang na siyang mag-audition para sa iba't ibang reality show sa telebisyon, upang matupad ang kanyang ambisyong maging artista. Kaya ang una niyang sinubukan ay mag-audition para sa Pinoy Big Brother, Teen Clash 2010, noong siya ay nasa high school, ngunit sa kasamaang palad ay hindi siya natanggap dito. Ngunit tulad ng iba, siya ay hindi nawala ng pag-asa. Kaya naman pagkalipas ng limang taon, ay sinubukan niyang muli sumali, sa ika na season ng parehong palabas, Pinoy Big Brother, 737, ngunit nabigurin siya. Sinubukan din ni Maymay May ang kanyang swerte sa mga serye sa telebisyon, ng kompetisyon sa talento tulad ng The Voice, at Pilipinas Got Talent ngunit hindi rin siya natanggap. Matapos ma-reject ng ilang beses sa kanyang mga sinasalihan, ay muntik nang hindi siya mag-audition muli para sa Pinoy Big Brother Lucky 7 noon 2016. Gayunpaman ang magkasakit ang kanyang lolo, nakita niyang dahilan ito para subukang muli pasuki ng mundo ng pag-aartista. Kaya naman ay sumailalim siya sa ilang proseso ng audition bago tuluyang nagtagumpay at nakapasok sa pagsali sa palabas sa tagal ng palabas, at sa tagal niya sa loob ng bahay ni kuya, ay namatay naman ang kanyang lolo, dahil sa cardiac arrest at kinailangan niyang pansamantalang lumabas ng bahay para bisitahin ang wake nito sa kamigin. Si Maymay ay magaling rin kumanta, habang nasa loob ng PBB house, isinulat at ni-record niya ang kantang, Baliw, na inilabas ng Star Music sa iba't ibang music streaming media. Dahil sa nagpakatutuo siya sa bahay ni kuya, at sa kanyang kwelang mga kakulitan, ay nagustuhan siya ng mga tao. Kaya naman siya ang napili na maging big winner noong 2017. Matapos manalo sa Pinoy Big Brother, sinimula niya ang kanyang karera sa pag-arte. At itinampok sa maala-ala mo kaya ang kanyang buhay. At pumirma na rin siya ng kontrata sa Star Magic para ganap na siyang artista. Noong May 2017, ginawa niya ang kanyang kauna-unahang pelikula na romantic comedy film na Loving in Tandem. Ang kanyang pagganap sa pelikula ay nakakuha sa kanya ng nominasyon para sa New Movie Actress of the Year sa PMPC Star Awards for Movies. At sinundan pa ito ng mas marami pang pelikula at serye sa ABS-CBN. Hindi lang sa pag-arte siya magaling, dahil magaling rin siya sa pagkanta. Noong June 2017, inilunsad niya ang kanyang unang album sa SM North Ed sa Skydome, at nagbenta ng 2,000 kopya sa venue lamang, at mahigit 7,500 kopya sa araw ng paglabas nito. Nang maglaon, ito ay nakakuha ng ginto at platinum, sa Philippine Association of the Record Industry. Sa magkapareho na taon, ay inilunsad niya at ang kanyang on-screen love team na si Edward Barber, at ng kanyang kapatid na si Laura, ang Elm Tree Foundation, na isang non-profit na organisasyon na nakatuon sa pagbibigay kapangyarihan sa mga kabataang mahihirap. Kinuha ang pangalan nito mula sa mga inisyal ng kanilang mga pangalan. At bukod dyan ay naging commercial model rin sila ng kilalang fast food sa Pilipinas ang McDonald's, naging endorser rin siya ng Vice Ganda Makeup Line Cosmetic. At naging celebrity ambassadors rin siya ng TikTok, Nesty Milk Tea. Megan Beauty Products at Belo Essentials Papaya Soap. Sa kabuuan ng kanyang karera, siya ay nagpahayag ng interes sa pagkanta at pagmomodelo. Ang kanyang debut album na inilabas noong 2017 ay sertipikadong platinum ng Philippines Association of the Record Industry. Marami na rin siyang na-endorse na mga product at siya rin ang kinilala bilang kauna-unahang Pinay na lumakad sa Arab Fashion Week. Dahil sa kanyang galing sa paglakad kaya siya ay nagkaroon ng pagkakataon para lalo pa ito maipakita sa lahat, ang paglakad niya sa Arab Fashion Week. At ang kanyang galing sa pag-arte na kanyang nagawa sa mga serye at pelikula, ay hindi may kakaila na si Maymay ay isa sa pinakamagagaling na artista sa Pilipinas ngayon. Magaling sa pag-arte, sumayaw, kumanta, at pagmumodelo. Marami rin mga artista ang may gusto sa kanya dahil na rin sa kanyang mabuting kalooban at sobrang galang na tao. Kung ano ang ipinakita niyang ugali at galaw noon sa Pinoy Big Brother ay yun pa rin siya ngayon, na para hindi nagbago ang kanyang ugali simula pa noon, sa kabila ng kanyang kasikatan ngayon. Dahil sa kanyang karera sa showbiz, ay nabigyan siya ng pagkakataong mamuhay sa buhay na hindi niya naranasan noon. Kung dati ay hindi nila nabibili ang kanyang mga gusto, lalo na sa kanyang pamilya, ay iba na ngayon, dahil maaari na ngayong gamutin ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya nang hindi nakakalimutang e-budget ng maayos ang kanyang pinaghirapang pera. Si Mai Mai ay isa lamang halimbawa na lahat ng gusto mo sa buhay ay makakamit mo, basta huwag ka lang sumuko. Ituloy-tuloy mo lang dahil darating ang panahon na magiging matagumpay ka rin. Kung nabigo ka ngayon ay hindi dahilan upang sumuko ka na at hindi na magpatuloy abutin ang mga pangarap mo. Alam natin na ang kanyang mga tagahanga ay laging nandyan upang siya ay suportahan sa kanyang career, lalo na ang kanyang pamilya. Marami pang pwedeng gawin o magagawa si Maymay, dahil sa bata pa ito, at parabang nagsisimula pa lamang siya sa mundo ng showbiz, kaya marami pa siyang matutunan dito. Hanggang dito na lamang ang tungkol sa kanya. O huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe kung gusto nyo ng mga ganitong video. Maraming salamat!